Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Daang taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. Daang taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang taong biyaya,
Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo, na mag-ibag ang di inaalintanan, mga hirap na dinaranas sa tuwing ay magsumikap na hindi humahanap ng kapalit na kaginhawaan, na di naghihintay kundi ang aking mabatid, na ang loob mo siyang sinusundan. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning metusiklupan, ulinike kang kayapan, tinggapi ay tinape, ayang pamike ka, tinape bunganing gamot. Mipuri ang Diyos kapilanman, ulinike ang kayapan, ibietala kayaging aning gamata mo, ingke katasablang dapat at kapagmasan. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning metusikluban, uliningke ang kayapan, tinggapi ang itingala, ayong pamike ka, alaki pagkarimbas. Mipuri ang Diyos kapilanman,
Sanctify me, body of Christ. Save me, water from the side of Christ. Wash me, passion of Christ. Give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako
ako, galakyaong makakamtan, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagpag. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak. Jose, Lucita Bulawan, Estrella Tejuco, and all souls in purgatory.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you always. And with your spirit. Good afternoon, my dear brothers and sisters. Today, we also celebrate the feast day of St. James, the Elder, no? Santiago. Kanya ngayon po ay piyesta sa Betis, no? Kanya siguro yung mga iba, kahit pandemic, nagipamiesta pa rin, no? Kahit pandemic, no? Dahil siguro may debosyon sila kay Santiago, no? So in our Mass today, let us include in our prayers all the victims of heavy floods, no? Devastating floods, no? Killer floods that are now affecting the whole world. The Western Europe, China, Iran, India, almost all parts of the world. Now, here in the Philippines, it's now raining, no? Cats and dogs, day and night, no? Actually, meron na pong baha. At nagsiligas na yung mga ibang tao sa Quezon City at iba pang parte ng Pilipinas, no? Because of this heavy rain. It's global warming. That is the effect of global warming, no? Let us pray for them, no? Especially those who perish, who died in this heavy floods. Let us now prepare ourselves for this rich celebration. Let us ask the Lord His mercy and forgiveness all together. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May the Almighty God have mercy on us, forgive our sins, and bring us to everlasting life. Amen.
Let us pray. O God, protector of those who hope in you, without whom nothing has firm foundation, nothing is holy. Bestow in abundance your mercy upon us, and grant that with you as our ruler and guide, we may use the good things that pass in such a way as to hold fast even now to those that ever endure. We ask this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the second book of Kings. A man came from Baal Shalisha, bringing to Elisha, the man of God, 20 barley loaves made from the first fruits, and fresh grain in the ear. Elisha said, "Give it to the people to eat." But his servant objected, "How can I set this before 100 people?" Elisha insisted, "Give it to the people to eat. For thus says the Lord, they shall eat, and there shall be some left over." And when they had eaten, there was some left over, as the Lord had said. The word of the Lord. The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. Let all your works give you thanks, O Lord, and let your faithful ones bless you. Let them discourse of the glory of your kingdom and speak of your might. The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. The eyes of all look hopefully to you, and you give them their food in due season. You open your hand and satisfy the desire of every living thing. The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. The Lord is just in all his ways, and holy in all his works. The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. The hand of the Lord feeds us. He answers all our needs. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, I, a prisoner for the Lord, urge you to live in a manner worthy of the call you have received, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another through love, striving to preserve the unity of the Spirit through the bond of peace. One body and one Spirit, as you were also called to the one hope of your call. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. The word of the Lord. Thanks be to God. A great prophet has risen in our midst. God has visited his people.
The Lord be with you. And with your spirit. A proclamation from the good news according to St. John. Glory to you, O Lord. Jesus went across the Sea of Galilee. A large crowd followed him because they saw the sign he was performing, the miracles he performed on the sick. Jesus went up to the mountains, and there he sat down with his disciples. The Jewish feast of Passover was near. When Jesus raised his eyes, he saw that a large crowd was coming for him. He said to Philip, "Where can we buy enough food for them to eat?" He said this to test Philip, because he himself knew what he was going to do. Philip answered him, 2,000 days' wages worth of food could not be enough for each one of them. One of his disciples, Andrew, the brother of Simon Peter, said to him, "There is a boy here who has 5 barley loaves and 2 fish. But what good are these for so many people?" Jesus said, "Have the people reclined." Now there was a great deal of grass in that place. So the men reclined, about 5,000 in number, of all of them. Then Jesus took the loaves, gave thanks, and distributed them to those who were reclining, and also as much as the fish as they wanted. When they had their fill, he said to the disciples, "Gather the fragments left over, so that nothing will be wasted." So they collected them and filled 12 wicker baskets with fragments. From the 5 barley loaves, they had been more than they could eat. When the people saw this sign that he had done, they said, "This is truly the prophet, the one who is to come into the world." Since Jesus knew that they were going to come and carry him off and make him king, he withdrew again to the mountain alone. My dear brothers and sisters, the good news for salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pero po tayong kwento, no? May isang tao daw na matalino. Siya ay pinagpala sa yung kabihasnan, yung knowledge, no? At siya ay tinanong ng mga tao. At pag tinatanong siya, palagi siyang sumasagot, no? Yung magaganda yung kanyang mga sagot. So isang araw, siya ay tinanong tungkol sa impyerno at ang langit, heaven. "Mahal na guro," sabi nila sa kanya, "ano po ang pagkakaintindi niyo sa langit at impyerno? Ano po ang pagkakaiba nila? Ano ang pagkakaiba ng langit sa impyerno? What is the difference?" Sabi niya, "Sa akin, ganito ang aking eksplanasyon. Ganito ang aking paliwanag tungkol sa inyong tanong," sabi niya. "Ang langit
at ang impyerno ay parang dalawang tapok o grupo ng mga tao. At ang mga tao ito, sabi niya, ay nakalagay sa isang pabilog, circle. Sila, they belong to a circle, no? Pabilog. Bawat isang grupo. No? Ngayon, sabi niya, sa gitna ng pabilog, circle, ay mayroong nakalagay na mga masasarap na pagkain. Mga pagkain. No? Parang piyesta sa pagkain. Kaya lang, sabi niya, ang problema ay ganito. Doon sa impyerno, no, hell, ang mga tao doon ay mahaba ang kanilang mga kamay. Mahaba. Hanggang lupa. Para silang mga gorilya. Mahaba yung mga kamay. At ang problema, sabi niya, mahahaba na yung mga kamay ay matitigas. Stiff, matitigas. Hindi malambot. At ang masama, hindi nila nababaluktot. Tugalun ito, nababaluktot mo. Hindi nila nababaluktot. They cannot bend it. Kanya nakaganyan lang. Mahaba na, nakaganyan lang. Yan sabi niya, dahil sila ay makasarili, pasusungit, ganid, no? Walang pagmamahal sa kapwa, walang pakialam sa kapwa. Kanya sila ay nag-uunahan sa pagkain. At dahil nga, pag kumakain na sila, ay hindi nila, they cannot bend, no? Hindi nila may galaw ng maayos ang kamay nila, no? Mabaluktot ang kamay nila. Aba, pag sila'y kumakain, para silang mga akrobat. Yunundogan nilang pagkain na ganyan. So, ano nangyayari? Nasisira ang pagkain. Food is wasted. Pagkatapos, they end up prostrated dahil hindi nila nakakain yung pagkain. Pangalawa, sila ay hindi nabubusog. Kanya sila ay malungkot. Maraming problema sa pagkain. Hindi sila nakakain mabuti. Hindi sila masaya. Malungkot. Kanya para talagang impyerno yung kanilang sitwasyon. Di ba? It is like a hell out of a place. May pagkain, pero hindi sila makakain. No? Mahaba yung kanilang mga kamay. Naabot nga nila, pero hindi nila may pasok. Hindi nila mabaluktot, mapasok sa kanilang bibig. Prostrated, angry, lonely. Parang it's a life of mess. Mess yung buhay na magulo. O walang kasiyahan, hindi nabubusog. Ganun ang buhay ng mga tao sa impyerno. Ngayon, ito namang sa kabilang sirkulo, dito sa isang pabilog, na ang tawag nila ay, ano yun isa? Impyerno, ito, langit. Sa langit, ganun din ang sitwasyon. Mahaba din ang kamay ng mga tao. At hindi nila mabaluktot. Katulad ng sa impyerno, mahaba, hindi nila mabaluktot. Pero, sa itong grupong ito, sa isang bandang ito, itong langit na ito, ang mga tao dito nagmamahalan. Hindi sila makasarili. Hindi nila iniisip ang kanilang sarili, kundi ang iniisip nila, ang kapwa nila. Pagtutulungan, pagdadamayan. Pag sila'y kumakain, hindi nila pinapakain ang kanilang sarili. Ano ginagawa nila? Pinapakain nila ang kasama nila. Gamit ang kanilang kamay. Kunyari, ito kasama ko si Fatima, kasama ko siya aking susubuan.
Papakainin ko siya kasi mabusog. Sabi ni Fatima, oh, busog na to. Okay, yan. Ngayon, pagkatapos ko siyang binusog, pinakain, siya naman ngayon ang magpapakain. Gagamitin niya ang kanyang kamay, susubukan niya, papakainin niya. Kanya, walang nasasayang na pagkain. Nakakakain siya ng mabuti. Hindi na, kahit na mahaba ka ng mga kamay, dahil sila ay mayroong pagmamahal, nagtutulungan, nagdadamayan, walang problema. Kanya maligay sila, masaya sila. Kasi mayroong pagmamahalan, nagtutulungan, pagdadamayan. Yan ang langit, sabi niya. So yun ang two differentiation, impyerno at ang langit. Impyerno dahil lahat ng tao doon masungit, makasarili, walang pakialam sa kapwa. Ang iniintindi lang nila ang sarili. Pero dito, naging langit. Langit, kahit ang sitwasyon nila, ganun din. Naging langit. Dahil nandun ang pagmamahalan. Nandun ang pagtutulungan. Nandun ang pagdamay ng bawat isa. Kanya kahit mahirap yung sitwasyon nila, mahirap yung mahabang kamay, nananatili silang masaya. Nakuha niyo? Yung po ang pagkakaiba. Yung bigayan at pagmamahalan nandun sa langit, dun sa other circle. Actually, dito sa ating pagbasa, mayroon pong ibang bersyon, yung ibang exegetes, yung mga komentarista. May iba pong bersyon sa ating pagbasa. Sa ating pagbasa, makikita natin na si Jesus ay para siyang nag-magic. Di ba, Fatima? Kinuha niya, sabi niya, meron ba kayong pagkain dyan? Meron ba tayong pera? Sabi ni Philip, kahit na 200 na sweldo o ilang buwang sweldo, hindi magkakasya para sila mabusog. Ngayon naman, ito naman si Andres, naghanap ng pagkain. Nakakita ba si Andres ng pagkain? Ha, sister? Anong nakita niya? Ha? Last mo. Kumitin mo, Mike. May isang bata po na may 5 breads and 2 loaves. Ano, hindi ko bata. 2 fish pala. Translate ko sinabi niya. Nakakita daw siya ng isang bata. Bata na 12 years old. Bata na 12 years old. May baon. May baon-baon siya na 2 isda at 5 tinapay. Sabi niya, ito, nakita ko dun sa bata, ino-offer niya, binigay niya. Sabi niya. Pero sabi ni Andrew, paano naman ito? Paano magkakasa naman ito? 5 lang na tinapay, 2 isda. Paano magkakasa niya sa 5,000 mga lalaki? Hindi pa kasama yung mga babae. Kasi yung mga babae doon, hindi binibilang. No? Sabi ni Jesus, sige, paupuin ninyo sila. Let them sit, kasi madamo sa lugar. At ang nangyari dito para sa nagmilagro. Anong milagro niya? Kinuha niya yung mga tinapay, nagpasalamat sa Diyos. Ganun din ang ginawa sa 2 isda. Nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos ay ibinigay sa mga tao. At yung milagro biglang dumami. Nag-multiply. Dumami ng dumami. Hanggang sila'y nabusog. Yun ang nasa Bible. Pero actually, mayroong isang interpretasyon. Yung isang exegetes. Sabi niya, ang totoo, sabi niya, sa aking intindi, ganito nangyari. So, pinaupo ni Kristo, ni Jesus ang mga tao. At pagkatapos, kinuha niya yung 2 isda at 5 tinapay. At hindi lang yun, tinawag din niya yung bata, yung 12 years old. No? At ang milagro dito, ang himala dito,
kung paano niya nakumberte, kung paano niya napagbago, natransforma ang ugali ng mga taong nandoon. Kasi yung mga tao sumusunod sa kanya na napakarami, marami sa kanila makasarili, marami sa kanila masungit, marami sa kanila ang alam ang sarili lang. Pero ang himala, ang milagro dito, kung paano sila napagbago ni Jesus. Sa palagay ko, ganito ang kanyang umpisa. Ganito ang sinabi ni Jesus. Ito yung palagay ko. Sabi niya, hindi ba kayo nahihiya sa batang ito na nagbigay ng kanyang sariling baon para i-share niya, para ibahagi niya sa atin? Isang 12 anyos na bata, siya ang nagpabigay, nagpakita ng pagmamahal. Siya ang nagpakita ng pakikiisa, pagdamay, pagtulong sa atin. Hindi ba kayo nahiya niyan? Maring ganun ang opening salvo ni Jesus. Dahil sa palagay ko, yung mga tao nandun, may kanya-kanya ding pagkain. Hindi lang yung bata. Palagay nyo yung bata lang ang may dala? Hindi. Sila lahat may dala. Dahil sila'y pupunta sa isang ilang na lugar, alam nila yung lugar walang palengke, walang tindahan. Kanya sa kanilang paglalakbay, mayroon silang baon. Mayroon silang dalang pagkain. Pero ang masama, ayaw nilang ilabas. Dahil baka may manghingi. Sa amin lang ito. Baka magmanghingi. O masungit. Pero nung sila ay aralan ni Jesus, mangaral si Jesus tungkol sa pagsisharing, ginamit niya example yung bata, tinamahan sila. Solid. Tinamahan sila. Tinamahan ang kanilang sarili. Napahiya sila. At anong nangyari? Ganito ang nangyari. Biglang-bigla, si Brother Frank, eto na po ang aking bahagi. Si Brother Lloyd, eto na po ang aking baon. Pinagsama-sama nila. Pinagsama-sama nila. Yung mga baon pa nila, bigla nilang ibinahagi. Pinagsama-sama. Dahil tinamahan sila ng aral ni Jesus, nagbago ang kanilang ugali. Pinagsama-sama nila. At nung pinagsama-sama nila, ang pagkain nila, ano nangyari? Ha? Ano nangyari nung pagsama-sama? Tapos kumain na sila. Sabi ni Jesus, ito na. Parang patlak. Ito na. Ang dami ng pagkain. Alin na kayo, kumain na tayo. Sabay silang kumain. Kumain na sila lahat. Ngayon, ito ang nangyari. Pagkatapos nilang kumain, ilan ang natira? Meron pa bang natira? Meron pa bang leftover? Ilan? 12. 12 basket. 12 basket full of fish and breads. Ang dami pala. Ang dami. Nung pagsama-sama nila, ang dami. Alam nyo, tuwang-tuwa yung bata. Tuwang-tuwa yung bata. Dahil sa palagay ko, si Jesus, binigay niya doon sa bata. Dahil sabi niya, marunong kang mag-share ng iyong baon. Kung anong nasa iyo, hindi mo pinagkakait, hindi mo pinagmamasungit. Isinishare mo, bata ka pa. Sige, bilang gantimpala, ayan, dalhin mo ang maraming sobra. Ang maraming sobra sa pagkain. Wow! Ang swerte niya. Ang daming sobra. Alam nyo, nung tayo ay nag-pantry, this month, no? This month pa? Nag-pantry tayo. Alam po na yung nangyari? Nakasobra tayo. Nakasobra tayo ng mga dilata at mga bigas. 12 sacks of rice. Galing sa pinagsama-samang pagkain na ipamimigay sa ating may hirap. May natira. At alam nyo natira, gagamitin na naman natin ito this August para magbigay tayo ng pantry. Magpa-pantry tayo, magbibigay tayo.
Ganun ang nangyayari. Pag ang mga tao ay hindi magiging masungit, hindi magiging makasarili, at sosoloyin na lang nila ang kanilang pagkain, sosoloyin na lang ang kanilang mga material goods and properties, walang mangyayari. Hindi magiging masaya ang ating sitwasyon. Pero pag ang mga tao, no, katulad ng bata, marunong siyang magmahal, marunong siyang magbigay, umunawa. Sumobra pa, hindi nagutom, sumobra pa ang mga pagkain. Mga kapatid, dito po sa Pilipinas, kanya maraming namamatay sa gutom dahil marami ang mahirap na ganon makasarili. Ayaw nilang magbigay, ayaw nilang mag-share, no? Napakalaki ng agwat. Siguro yung mga mayaman nasa 20%, yung mga mahirap ay nasa 50%, yung mga middle class 30%. Marami pong mahirap sa atin. At ito ang sinuturo ni Jesus sa atin, ang importansya ng pagbibigay. Ang tao, pamarunong siya magmahal, marunong siyang magbigay. Tandaan yan. Pag hindi ka nagbibigay, wala kang pagmamahal. Katulad ng isang storya, no? Yung dalawang bata, magkapatid, 7 and 6, 5 years old, nag-aaway sila. Nag-aaway. Narinig sila ng kanyang tatay, nung daddy nila. Sabi niya, Albert, Michael, ano yan? Ba't nag-aaway kayo? Sabi ni Michael, ayaw akong bigyan ni Albert. Sinosolo niya yung candy. Humingi ko sa kanya. Ayaw niya akong ibahagi. Ayaw niya akong ihati. Sabi ni yung tatay nila, daddy nila, Michael, love mo ba ako? Mahal mo ba ako? Yes, daddy. Mahal kita. I love you. Okay. Kung talaga love mo ko, sabi niya, patunayan mo. You have to prove it. Paano ko papatunayan? Sabi ni Michael, patunayan mo ngayon. Pag binigyan mo, hinati mo ang kapatid mo, ibig sabihin, mahal mo ko. Ngayon din, ibahagi mo siya, ihati mo siya sa yung candy, sa yung chocolate. Bigyan mo siya. Dali-dali niyang hinati at binigay niya kay Albert yung kalahati. At sabi ng tatay, mahal mo nga ako. You really love me. Ganon din si Jesus. Ganon din ang Panginoon. Kung mahal natin ang Panginoon, no, hindi tayo mag-atubiling mag-isip na mag-share, magbigay, no, sa mga kapatid nating nangangailangan at kapuspalad. Alam po ninyo, pag ikaw ay tao mapagmahal, magiging joy sa iyo, magdadala ng tuwa sa iyo yung pagbibigay. Magdadala sa iyo ng tuwa ang pagbibigay. Katulad nung aking sakristan, no, si John, nung nasa Angeles pa ako, mayroon siyang nakitang dumaan na lalaki. Walang saplot dahil may ganyan. Walang barod sa lawal. Nung makita ni John, siya'y tumakbo. Kala ko natakot, no, dahil naka-bold. Siyempre, walang gamit yung lalaki. Ang ginawa pala ni John, kumuha siya ng kanyang damit. Kumuha siya ng kanyang short at kanyang kasi malaki yung tao eh. Malaki si John. Kumuha ng t-shirt. At sabi niya, inabol niya yung ganun. Suot mo ito, suot mo, sabi niya. At sinuot naman nung si Raulo, yung may sinuot niya. At nung suotin nung may kapansanan, si John, tuwang-tuwa siya. Masaya siya. Dahil siya'y nakapag-share.
sa kanyang kapwa. Ganyan po ang joy of sharing. It gives us joy pag tayo nakagawa ng mabuti, nakakatulong sa ating kapwa. No? Ako, ganun din. Kinuwento ko na sa inyo. Kumakain ako sa Jollibee. No? Kaya, hindi ko patasis to. Habang kumakain, lumitaw yung bata na gusgusin. Dumating yung aking order na champ. Nung kakainin ko na, una pa siyang kumakagat sa akin. Kasi nasa salamin siya, nasa labas. Nandun siya sa salamin. Pag kinakagat ko, kumakagat din siya. Pag kinakagat ko, sabay din siya kakagat. Alam nyo, hindi ko nakain yung aking sandwich, yung aking hamburger. Hindi ko nakain. Nawala ako ng gana. Hindi ko makakayanan yung kagating ko. Ang ginawa ko, binalot ko yung hamburger. Tapos sabi ko sa bata, ito na, ang pagkain mo. Kainin mo na. Nung pag-alis niya, umorder ako, nag-take out ako, yung pa lang ako nakakain ng mabuti. Nung na-share ko, nakapagbigay ako ng pagkain dito sa nagugutom na bata. That is the joy of sharing. At tandaan nyo, yung bata, 12 years old, ang bata pa niya, pero alam na niya ang kahalagaan ng pagbibigay. Alam na niya ang kahalagaan ng sharing. Kanya, tuwang-tuwa siya. 12, yung naging sobra. Ganun din sa tao. Pag kayo ay nagsishare, nagbibigay, hindi mauubos. Ako po, nagagalit yung nanay ko. Dahil yung pagkain ko, sinishare ko. Pag may bisita ako, yung may offer ako na maraming prutas, sinishare ko sa mga tricycle driver noon. Naubos. Sabi ko sa mama ko, kesa naman sa masira. Tsaka binigay din sa atin yan. Sabi niya, anong pamibigay mo walang matitira sa atin. Bus biyaya ka, sabi niya. Bukas na ato nga. Hindi, sabi ko, ito'y blessing lang. Ito'y sinir lang sa atin. Kanya sinishare din natin. Alam niyo, sabi ko sa kanya, huwag kang maglala. Pag marunong tayo mag-share, meron pang darating, meron pang babalik, masigit pa. At tama nga. Sa susunod na araw, meron na naman blessing, meron na naman nagpadala, meron na naman nagbigay. Sabi ko sa kanya, tinan mo, hindi mauubos. Darating, aagos ang grasya. Pag hindi ka masungit, pag hindi mo pinagkakait ang blessing mo, sinishare mo. Ganun din po sa atin, no? Subukan mo, Brother Paul, maging masungit ka, hindi ka na magkakagrasya. Para mong pinipigil ang grasya ng Panginoon. Dahil ang gusto ng Panginoon, habang ikaw ay nakakatanggap ng blessing, no, yung magkarami kang pagkain, huwag mong sarilinin. Huwag mong masungit. Kundi, matuto kang magbigay. Matuto kang mag-share. Dahil ang sharing na yan, doon ka tatanggapin ng Diyos sa langit. At hindi lang yan. Dito pa sa mundo, ma-experience mo na ang heaven. Dito sa mundo, ma-experience mo na, mararamdaman mo na ang kaligayahan ng langit. Bakit? Dahil pag marunong kang mag-share at magbigay, maraming matutuwa sa iyo. Maraming magmamahal sa iyo. Pero pag ganyan ka, masungit ka, katulad ng kasama naming pare, no? Sama naman niyo ako. Sabi niya, pag may lakad kayo, sama niyo ako. Pag nagbabayad na kami, ginugulangan niya kami. Palagi niya naiiwan ang kanyang wallet. Sabi niya, naiiwan ko yung wallet ko. Ginugulangan niya kami, hindi siya nagsishare. Napakakunat niya. Ano nangyari? Iniwan namin siya. Hindi na namin siya sinasama. Sabi, ba't hindi niyo ako sinasama? Paano mo isasama?
hindi siya marunong mag-share. Masungit siya, makasarili siya. Yan ang ibig sabihin. Pag ikaw ay marunong mag-share, mabait ka, mapagbigay ka, maraming magmamahal sa iyo. Magiging welcome ka. Maraming matutuwa sa iyo. Hindi ba? Yan po ang ekspresyon natin. Kanya, pag ikaw ay biniyaan ng Diyos, huwag mong ipagkait sa kapwa. Dahil wala nang biyaya na darating sa iyo pag pinagkakait mo, pinagmamasungit mo. Wala nang biyaya pupunta sa iyo. Pero habang ikaw ay, blessing ito sinishare ko lang. Maraming mga taong ganyan. Natutuwa ako sa mga taong ganyan. Hindi nila pinagkakait, hindi nila pinagdadamot ang blessing nila. Nagbibigay, nagsishare. Kanya, pag tayo lahat ay natuto mag-share, wala nang magugutom. Sobra pa ang biyaya natin. Sobra pa. Katulad sa pantry, mayroon pang matitira na ipamimigay natin. Siksik, liglig, maapaw ang biyaya ng Panginoon sa mga taong mababait, sa mga taong hindi madamot, hindi masungit. Let us all profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary, and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. In the miracle of feeding 5,000 people, our Lord showed us that the Father will give us everything we need. Let us ask Him for all the good gifts He had to provide for us. For His spirit we answer, Our Father gave us our Father, give us our daily bread. Our Father, give us our daily bread. For our pastors, especially the Pope and bishops, that they may continue to nourish us with sound doctrine, let us pray to the Lord. Our Father, give us our daily bread. For those who fight against famine, that their work of relief and research may feed the starving millions in our world, let us pray to the Lord. Our Father, give us our daily bread. For people who hunger for Christ, that they may find the one Lord, one faith, and one baptism, let us pray to the Lord. Our Father, give us our daily bread. For this assembly of the faithful, that we may love Jesus Christ as He gives Himself to the multitude in the Eucharist, let us pray to the Lord. Our Father, give us our daily bread. For the people departed, that they may come to the eternal rest in God's kingdom, let us pray to the Lord. Our Father, give us our daily bread. Most merciful Father, hear the prayers of your people
you have gathered to offer and receive the eternal gift, Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Pray, my dear brothers and sisters, that these are sacrificed and be acceptable to God the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Accept, O Lord, we pray, the offering which we bring from the abundance of your gift, that through the powerful working of your grace, this most sacred mystery may sanctify our present way of life and lead us to eternal gladness. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is true, right, and just, our duty and salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty, eternal God, for you so loved the world that in your mercy you sent us the Redeemer to live
to live like us in all things but sin, so that you might love us so that you might love in us what you have loved in your Son, by whose obedience we have been restored to those gifts of yours, that by sinning we have lost in disobedience. And so, Lord, with all the angels and saints, we too give thanks to you, as in exaltation we acclaim. You are full indeed, Lord, the fount of all holiness. Make holy therefore this gift, we pray, by sending your Spirit upon them like a dewfall, so that it may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took the bread, he broke the bread, and gave it to his disciples and said, "Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave the chalice to his disciple and said, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and everlasting covenant, that we pour out for the forgiveness of sins. Whenever you do this, do it in memory of me." We now joyfully proclaim the mystery of our faith. Therefore, as we celebrate the Morris with death, resurrection, we offer, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks for this worthy to be in your presence and minister to you. How we pray that partaking the body and blood of Christ may gather into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring unto the fullness of charity, together with Pope Francis, Archbishop Florentine, and all the clergy. We also remember our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of resurrection, all those who died in your mercy. Welcome to the light of your face. Have mercy on us, so we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be course of eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, and in him,
in the unity of the Holy Spirit. All glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Let us now pray to the Father in the words our Lord Jesus Christ taught us. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our day, that by the help of your mercy we always be free from sin, save all distress, as we await the blessed hope and coming of our Lord and Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you have said to your apostles, peace I leave you, peace I give to you. Not on our sins, but on the faith of your church, and grace you grant our peace and unity in accordance with your will. You will live and reign forever and ever. Amen. The peace and love of our Lord Jesus Christ be with you always. And with your spirit. Let us now give and offer each other the love and peace of Jesus. Peace be with you. Peace, the love of Jesus be with you. My dear friends, my dear brothers and sisters, this is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who take away the sins of the world. Happy are you invited to partake in His Holy Communion. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. The body and blood of our Lord Jesus Christ will lead us to everlasting life. Amen.
of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Please kneel. Marasha Imperata against COVID-19. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has caused much suffering and even numerous deaths. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We pray for our national and local officials that they may choose and procure only the most effective vaccines, transparently and only having the good of citizens in mind. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers
that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all this through Christ, our Lord, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, help of the sick, Saint Joseph, Saint Raphael the Archangel, Saint Roch, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Nicholas of Tolentine, Our Lady of Lourdes of Cabetican, Hello. Katulad po na sinabi ko, no, next month, magkakaroon naman po tayo ng pantry. Magbibigay na naman po tayo ng tulong sa ating mga kapatid, no? Lalo na walang tigil ang ulan, no? Hindi makapaghanap buhay yung mga iba, no? Yung mga nagtitinda, hindi makatinda sa lansangan dahil umuulan, no? Sa next month po, August, no? Mag-pantry na naman tayo. Sana po, katulad ng sinabi ko, huwag kayong magiging masungit. Bawal ang maging masungit. Sana i-share natin ang kaya natin. Dahil habang tayo nagsishare, lalong aagos ang tulong at grasya ng Panginoon sa atin. That's all. Tumayo po tayo. Let us pray. We have consumed, O Lord, this divine sacrament, the perpetual memorial of the passion of your Son. Grant, we pray, that this gift, which He Himself gave us with love beyond all telling, may profit us for salvation. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Holy Eucharist has been offered. Go in peace and learn to show and learn to share the gift and blessing of the Lord to one another. Thanks be to God.
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.